Okay, magandang araw sa inyong lahat. Ito ang inyong instructor online, Architect Albert Barsosa. And for today's video, uh, i-discuss natin ngayon yung mga karaniwan na tinatanong ng mga upcoming art student sa college. No? Yung mga galing ng uh, K-12. No? So, keep on watching lang po sa video na to until the end no so isa-isahin natin yung mga karaniwan na tanong po no so let's be okay karaniwan na tinatanong ng mga uh, upcoming college students ano ba ang pagkakaiba ng architects sa uh, engineer no guys Uh, maraming klase, unang-una sa lahat, no, maraming klase ng engineer, no? So, andyan 'yung electronics engineer, electrical engineer, ah, uh, geotechnical engineer, no? Meron naman ah, uh, mechanical engineer, no? At meron ding civil engineer, no? So, 'yung kasama natin sa sa profession natin, no, in terms of building and construction ay yung civil engineer, no? So, anong pagkakaiba ng civil engineer sa architect? Okay, so, yung architect, it deals with design, planning, function, and drawing of a building. Ibig sabihin noon hindi ka lang nagdo-drawing, kundi uh, ginagawa mo ng analysis in terms of design, planning, function, etc., yung building mo. At siyempre kasama din diyan yung uh, strength no. So bilang uh, architecture in the future kailangan uh, magaling din tayo sa math kahit papano no. So basic math kailangan alam natin. While engineering or civil engineering uh, they deal with uh, strength no. So ang logic diyan baga sa tao no so yung kabuan ng ng tao no yung yung skin the, from head to toe yan yung sa architect while yung skeletal system natin which is yung nasa loob eh sa civil engineer yon no Next question, ano ba ang dapat kunin sa college kapag gusto nyo maging arkitekto someday, no? So, marami akong nababasa sa kwan, no? sa Facebook page na Buhay Arkitekto Official na na merong certain colleges and universities dun sa some part ng ng Pilipinas na nag-o-offer ng uh, architectural drafting or architectural technology no so ano ba ang kwan dapat nyong malaman pag gusto maging -una, nyo maging arkitekto someday unang-una tingnan niyo yung curriculum dapat 5 year course yan and pangalawa meron siyang bachelor of science in architecture sa pangalan ng program yun na 'yon wala nang iba kung yan ay uh, architectural drafting or architectural technology ah uh, ano lang yun. Uh, two year or 3 years depende sa program 'yon no? sa ibang school or universities no pero kapag medyo tagilid kayo sa sa grades nyo, no especially sa math no ah uh, medyo hindi kayo papayagan na mag-direct sa Bachelor of Science in Architecture. No? So, maaaring dito muna kayo sa Architectural Drafting or Architectural Technology. Pero pag naipasa nyo yun, ihalaw kayo na dumiretso sa Bachelor of Science in Architecture. Okay, ito yung kuno common natin naririnig sa mga estudyante ng architecture no na drawing lang ba talaga ang ginagawa ng architect someday? No. Alam natin na matik bueno, na kuno na, na, na dapat ang architect ay magaling mag-drawing, pero hindi lang puro drawing ang ang architect no, ang profession natin. Um, well Drafting is default uh, service natin. Uh, Nandiyan na yung design kasempre kasama din yung design, yung planning, pati yung analysisyon ng function, uh, environmental uh, uh, analysisyon, no. Tapos kasama din dyan yung uh, contact with the client tapos gagawa ka ng mga architectural documents yung mga papers kagaya ng estimates, specification agreement at uh, tapos gagawa ka pa ng, uh, ng mga reports sometimes no gagawa ka ng uh, mga bar chart CPM no critical path method, etc. Then, meron ka rin kwan, uh, contact with the client. So, bilang architect, kailangan yun ng face-to-face to -face with the client. No? So, marami pa. Marami pa ang kwan. ang service na nire-render ng isang architect no? so pag sinasabi na lang drawing, no hindi lang yung drawing lang, marami yan maraming maraming ginagawa ang arkitekto no so kung sino man yung ah uh, nagsabi nun no eh sabihin nyo na uh, architectural services is not limited in drafting only so bla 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 marami yan Tamo, no kanyo Next question ay mahirap ba ang architecture? Of course, uh, wala namang kurso na madali no. Lahat 'yan mahirap. Lahat 'yan eh pinagtatiyagaan no. Kailangan nasa puso ng kwan estudyante yung kumukuha. Kailangan kwan passion 'yan dapat no. Maraming bumabagsak sa kwan sa architecture at nagsi-shift ng ibang course dahil medyo kulong sila dyan no? uh, sorry to say that term no? so kailangan talaga uh, Ah... taos sa puso mo, nyo yung pagkuha ng architecture kasi ang architecture ay hindi basta basta no? na kinukuhang course Architect, uh, architecture is course for for those who, who are not lazy kumbaga bawal ang tamad ng na na mga estudyante dito no lalo kapag kan makaka-encounter kayo ng instructor na medyo stricto no so yon no so maging masipag lang kayo sa architecture at makaka, makaka graduate kayo tapos pumas sa then Good, no? Di ba? Next question na na-encounter natin, no? Kailangan bang magaling ka sa drawing or magaling ka sa mat? Ang sagot ko dyan guys, eh, hindi nyo kailangan magaling sa drawing or magaling sa mat, no? Pero honestly speaking, may mga, ano, may mga, mga, uh, school or university na number one na kwan na requirements nila yan no pero hindi naman yan kwan no? had lang para kumuha kayo ng kwan no? ng architecture no sa college uh, kailangan niyo lang kwan uh, na mag-aral ng mabuti para kwan, para matuto no uh, Learning is only the key, no, to uh, survive architecture. So, kung hindi kayo magaling mag-drawing, matututo kayo sa college. Pag hindi naman kayo masyadong magaling sa math, matututo din naman kayo. Basta, ah, uh, uh, makinig lang kayo, no? Uh, next question is mahal ba ang kurso ng architecture? Honestly guys, oo. Napakamahal. Alam nyo, uh, Alam <clears throat> uh, sorry for that. Uh, sa gamit pa lang, no, eh, mabubutas na ang, pe, ang bulsa niyo, Mauubos na ang pera ninyo. Pagdating sa, ano, sa mga gamit pa lang. No? Gamit pa lang, pwede kayong mag-spend ng more or less 10 to 20,000 uh, no so depende yan sa brand depende yan sa klase no ako may isa suggest ko sa inyo kung gusto niyo ng medyo uh, mas mura at practical pwede naman kayong uh, pumunta sa ano sa cheaper brand no yung Faber Castell no kasi yung rotary or yung stedler medyo mahal yun eh. No? So hindi ko naman minamaliit yung kan no? yung performance ng Faber Castell. Actually na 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 try ko na rin yun, no? So sa mga gamit mapapagastos na kayo tapos yung araw-araw na place pa no tapos sa mga bawat subjects mapapagastos talaga kayo no so mula first year magda drawing na kayo no magda-draft na kayo design one nandoon na hanggang sa kwad sa graduate kayo no mag, mag meron pa ring drawing tapos hindi lang 'yun puro research may research din no especially sa design no sa architectural design lalo pag pag, pag, uh, tungtong nyo ng thesis, design 9, uh, pre-thesis, tapos design 10, uh, post, uh, thesis na agad. So, kakalangan nyo rin ng, kwan, ng uh, highly performance o high performance uh, laptop, no? Ako, nakikita ko noon sa, kwan, sa sa tinuturuan ko dati, kwan, eh, gumagamit sila ng Asus ROG, no? So, napakamahal mahal nga lang no so kakalanganin anin niyo yan tapos nandiyan pa yung ano tuition fee depende pa yan sa school no so tup medyo mas mura lasal paro mahal ang tuition fee diyan no so tingnan niyo yung budget no so tingnan niyo rin yung ano yung performance ng school kung maganda aa uh, maaring mababayan lang yung ano yung yung tuition pero nagproproduce naman ng mga mga uh, skilled and knowledgeable architect na Okay, pagdating naman po sa ano sa entrance exam, Uh, yung, ako ang na-experience konon eh ang mga karaniwan tanong niya ay nila ay general knowledge no. Andiyan yung social science, science, English at math no. Ah uh, minsan may na-encounter din na kung kan eh uh, more on logic no. Yung mga IQ test din minsan. So So mag-aaral lang kayo guys pagdating sa kung ano, sa mga nabanggit ko na ano, na field. And take note, iba-iba or random ang ibinibigay nilang mga mga tanong, no? So next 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 a topic. Okay, karaniwan din tanong sa buhay Arkitekto official eh ano yung mga subjects kapag kumuha kayo ng Bachelor of Science in Architecture. Okay, uh, bigyan ko kayo ng ideas, no. Andiyan yung Architectural Design 1 to 10, uh, Visual Communication 1, uh, 1 to 3 or 1 to 4 ba yun? Nandiyan yung building technology, uh, 1 to 5. Meron nandiyan naman yung building utilities, uh, 1 to 3. Andiyan naman yung history of architecture, uh, 1 to 4. Tapos andiyan yung mga higher math, no? yung statics of rigid bodies, nandiyan yung strength of materials, nandiyan yung theory uh, of structure nanjan yung steel and timber design and architectural structure no so maliban pa doon yung mga uh, minor subjects no sa arts and sciences Okay? So, yan yung mga subjects na or ilan lamang sa mga subjects na makikita nyo sa architectural program. No? So, pag hindi nyo nakita yung mga yan, kinasabi ko sa inyo, hindi Bachelor of Science in Architecture yung napasokan nyo. And take note, yung pangalan pa lang. Dapat Bachelor of Science in Architecture, no? Sulod na nakita natin, no? Sa Buhay Arkitekto Official na sasagutin natin. Ano ba ang posibleng maging trabaho ng isang uh, Architecture graduate? Huh? So, sa mga graduate or graduate no As, ang, ang maaring maging trabaho nyo syempre pag hindi pa kayo lisensyado maaring kuan naging taga ng kape no hindi Misang kasi may mga nababalitaan ako noon na, na, na taga-erase ng title block taga-erase ng mga mga pencils no sa plano meron yung nagtitimpla ng kape or taga pero hindi talaga yun yung kwan trabaho pag kwan pinagawa sa inyo yun pwede kayong magreklamo no okay so ano bang ma posible maging trabaho ng isang architecture graduate pag hindi pa siya nagbo-board no so pwede kayong kwan mag-start as uh, draftman no o meron naman yung iba na kwan na na site architect agad na pupuntahan niyo yung kuno yung, site para mag uh, mag-supervise ng ng project no maari namang pagagawang kayo ng mga documents tapos nandyan nakasupervise yung uh, boss nyo na principal architect no so meron pa rin naman mag-guide sa inyo Uh, kapag nagtatrabaho na kayo sa field. So dalawa lang 'yan. Is either nasa field kayo or nasa opisina kayo. Pag nasa opisina kayo, uh, re relax lang kayo doon. Uh, aircon kung aircon pa. Pero kapag nasa field lang kayo, nasa construction site, ah uh, maari nyo ma-experience yung ma uh, mainitan, no? Okay? So, yan na po lahat yung mga mga dapat yung pong malaman sa ano, sa field ng architecture. So, kung meron po kayong mga tanong, so, comment lang po kayo down below kung meron pa pa kayong mga may uh, may sasuggest na mga topic. So, kung meron din kayong mga tanong sa akin eh wag po tayong mahihiya no so tanong lang kayo sa akin at try natin na sasagutin no so basta may kinalaman lang po sa architecture okay so yan po ang video natin for today sana ay nasagot ko halos lahat ng mga katanungan ng mga ilan sa inyo so don't forget to like share subscribe and comment no so salamat po okay